Okay, nimbag nga aldaw kada kayo amin na po. Magandang araw sa inyong lahat mga boss. So i-update natin yung project natin dito sa Nangkasalan, yung project nating ceiling tsaka yung spandrel. So ceiling pa lang muna tayo mga boss. So tingnan natin kung ano yung mga natapos. Okay. So yan mga boss, bali dito pinapalitan ko sa kanila yung drop na ito kasi medyo nakababa siya dati. So ngayon mas okay na siyang tignan kaysa sa dati. Okay, so nagpababa lang kami ng 5 cm doon, tapos dito 5 cm din ang baba niya mula dito sa 5 cm. Bali 10 cm yung baba na ito mga boss. So andyan na rin, nakapagkornisan na rin tayo, nakapagmasilya na rin. So yan yung kornisang nilagay natin dyan mga boss. Okay, so dito sa hallway ayos na, nakapagmasilya na sila. Okay na yung pagmasilya niya. Tapos dito sa salas niya okay na rin, nakapagkornisa na rin sila mga boss. So tingnan natin. So lahat ng kornisang nilagay dito sa salas, ganito yung design. So may salas tsaka sa hallway. Yan. So yan yung napili nila. So yan mga boss. So nakapagkornisa natin tayo dito sa may bandang taas ng cove light. So yan, nakabilog na rin siya. Yan, mapapansin nyo. Okay na. So ang kulang na lang dito mga boss, yung ceiling roof na ilalagay natin dito sa gitna. Tapos syempre ang kulang pa rito yung pintura. Syempre bago natin pinturahan yan, lilihain pa natin yan para maging makinis. So ayan mga boss, punta tayo dito sa may bandang kusina. Okay. Dito sa bandang kusina, kasalukuyan silang nagkokornisa. So ditong banda, ito yung kinokornisa nila dito sa bandang dining. So okay na dito sa baba, sa taas na lang sila. Ang kulang na lang dito, yung ceiling roof dito. Tapos yung kornisa sa taas, siyempre pintura. So nakapagmasilya na rin sila. So dito sa may drop okay na rin. So konting retouch na lang sa masilya bago pinturahan. Tapos dito okay na rin mga boss. So ang kulang na lang dito yung kornisa na lang natin. So mapapansin nyo dito, iba rin yung kornisa yung ginamit natin dito. So ayan siya mga boss. Okay, so ang pangalan ng kornisa na yan ay MC. Doon sa salas, 8 is 5 yung pangalan niya. So tingnan natin yung room 1. Dito sa room 1, okay na mga boss. So okay na dito. So ang kulang na lang dito yung pintura. Tapos siyempre ilaw. Okay, so pare-pares lang sila ng design sa mga room. So pati dito, ganun din mga boss, naka-cove light din. Yung kornisa, ganun din parang sa salas din mga boss. Okay, punta tayo sa room 3. Dito sa room 3, parehas din sila ng design. So ang kulang na dito yung kornisa. So ayun, yung konti na lang yung kulang dito. Siyempre pagkatapos ng kornisa, magano tayo, lilihain na lang natin nito tapos pipinturahan. Okay, tapos dito sa master bedroom, double cove light. So pinakita ko na rin ito nung nakarang araw. So ang kulang na lang dito yung pintura na lang mga boss, yung kulang dito. Tapos siyempre mga ilaw. Okay, so yan po yung update natin dito sa Nangkasalan. So dito sa may bandang likod, ito na lang hindi pa natapos. So flat ceiling lang naman nito mga boss ang nilalagay dyan. Tapos dito siyempre sa may labas, spandrel. So gagawin na lang po namin yan pag natapos na namin pinturahan itong loob ng ceiling sa loob ng bahay. Okay, so gusto pa sanang ipapintura ito ni sir, itong loob ng bahay niya, kaya lang mag-ipon daw muna siya. So sabi niya sa amin, baka sabay na lang sila nung cabinet pag nagpakabinet kami. Ay, nagpakabinet sila.
kasabay na lang daw nila yung budget. So ipon-ipon muna daw siya mga boss. Tapos dito sa ano, pag-usapan pa namin yung ilalagay dyan na design. Okay, so pagkatapos naman siguro mag-tiles yun bago ilagay yung TV wall design. So yan muna yung mga ano, update dito sa Nangkasalan, Pangasinan. Okay, so yan, merienda muna tayo mga boss. Okay, mabot TikTok. Yan, yun ang pinakamagaling sa amin na mag-TikTok. Si Marbert Einstein. Marbert Einstein. So, yun mga boss. So, i-update lang namin kayo sa susunod na araw. So, kasi ngayon, pupunta pa kami sa kabilang project kasama si Badinoli. So, titingnan, papasyalan namin yung project namin doon para ma-video, para maipakita rin natin sa susunod na araw din. Okay? So, hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po kayo lagi at God bless. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. Naimbag nga aldaw kada kaya winapo. So, andito tayo sa ano, sa Mangatarang, Pangasinan. So, barangay Nangkasalan, Mangatarang, Pangasinan. Bali, i-update lang po natin yung project natin dito na ceiling, tapos yung pintura ng ceiling, tapos sa spandrel, ano rin natin yan. Project din natin yung spandrel na ito. Tayo rin nakakuha. So, ayan mga boss, tingnan natin kung ano yung mga update. Tara. So, dito sa labas, wala pa silang nakabit na spandrel. So, inuna kasi namin yung sa loob. Kasi, itong spandrel kasi na ilalagay dito, bali order kasi yan. Kaya, habang naghihintay kami, inuna na namin itong ano, loob, yung kisame. So ayan mga boss, so patapos na rin sila dito sa ano, sa loob. So baka susunod na araw maumpisan na rin itong spandrel natin mga boss. So tingnan natin dito sa terrace. So dito sa terrace okay na, nagpipintura na si JR, yung pamangkin ko. So ayan siya. So ayan yung hindi pa napinturahan dito, yung mga kornisa na lang natin mga boss, yung hindi pa napinturahan. So ang kulang na lang dyan yung pintura, tapos yung mga ilaw. So ako na rin yung nakakuha ng ilaw nito mga boss. So may stock din tayo sa bahay. So dito sa salas, so dito sa salas nagpipintura pa rin sila ng ceiling dito. Bali second coat natin ginawa nila sa ceiling. Ang kulang na lang dito yung mga ilaw, mga pin light, tapos cob light. So yan yung design niya mga boss. So kompleto na, ilaw na lang ang kulang mga boss. Okay, so nagbigay din sa akin si Sir ng pambili ng chandelier. So maganda lang kami, pag pumunta ko ng Wilcon, ipapakita ko na lang sa kanila yung mga chandelier na pwede nyo lang ilagay rito. So sa mga cob light saka pin light, meron po tayong stock sa bahay. So may tinda rin tayong mga pin light saka cob light. Kasi may supplier na tayong ano, may supplier na tayo ng mga ganon mga boss. Kasi may nag-offer sa akin. Sabi niya magtinda na lang daw ako. Okay, so pumayag naman ako. So nagkaroon tayo ng supplier ng mga ilaw. Okay, so dito tayo sa dining. So dito sa dining, okay na rin yung ano dito mga boss, yung kisame. Ang kulang lang dito yung mga ilaw. So okay na rin yung mga electrical na ito. Pati dito sa ano, sa bar, okay na rin, nakabang na rin yung sa may bar niya. Siyempre, ito muna ipapagawa sa atin ni Sir. Siguro sa susunod na ipapagawa ni Sir, ipon lang daw siya. Susunod na natin itong mga cabinet. Okay? Kompleto na yung mga wirings nito pare? Oo pare. Kompleto na daw yung mga wirings nito. Pumunta daw si electrician. Baka nung linggo siya pumunta rito. So tingnan natin yung ano mga po sa kwarto. Ito sa kwarto mga boss, nakapagpintura na rin sila. Okay.
pansamantalang pipintura para sila mga boss. So complete lang yung mga design dito sa kwarto, bali 3 kwarto complete. Okay, nagpipintura na rin sila dyan, pati dito sa isang kwarto. Dito sa isang kwarto na umpisan na. Okay na rin dito mga boss. Dito sa isang kwarto napinturahan na rin. So dito sa master bedroom, okay na rin mga boss. Ang kulang na lang dito yung mga ilaw. So double cob light ang ginawa natin ditong design. Double cob design ang nilagay natin dyan. So ilaw na lang kulang dyan. So ang ginamit natin pintura dito mga boss, ano lang, flat latex lang, tsaka semi gloss ng ng Boysin tsaka Davies. So ayan mga boss yung design dito sa living room tsaka sa hallway niya. So i-update na lang natin ito mga boss sa susunod na araw pag natapos nila itong mapinturahan o kaya malagyan ng mga ilaw. Okay, so ayan muna mga boss sa ngayon. So babalikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw. Okay. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. So i-update natin yung project natin dito sa Nangkasalan, mga Taram. So barangay Nangkasalan, mga Taram, Pangasinan. So tingnan natin mga boss yung natapos din ang project. Okay. So andito tayo sa labas. So ang project natin dito mga boss, spandrel, tapos yung kisame sa loob, tapos yung pinturo ng kisame sa loob mga boss, yung project natin dito. So tapos na rin itong mga spandrel mga boss, nakikita nyo rito. Okay na. Okay. So ayan yung labas niya mga boss. Okay, so may mga ventilation rin tayong nilagay dyan para sa labasan ng init ng init sa loob. Okay. So ayan mga boss. So dito sa sa terrace, ito yung design na nilagay natin. So mapapansin nyo, pinapalitan ko na yung drop nito kasi nakababa masyado ito nung nakaraan na in-upload na binidyo ko. So ang ginawa ko, pinapalitan ko yung drop niya, ginawa kong 5 cm na lang yung mga drop niya rito. So ayun mga boss. Okay. So bago tayo pumasok sa loob mga boss, ito pala, ipakita ko muna rito sa hallway. So dito sa hallway, yan ang yung kabuuan ng project natin. So makikita nyo dyan, may ilaw na, tapos nakapintura na yung mga ceiling natin. So yan. So yung mga ilaw na yan mga boss, may tinda rin ako nyan. Sa nagtitinda rin ako ng pin light, cob light, center light. So ang wala lang sa akin, mga chandelier, mga katulad na ito. Tapos yung ceiling fan. So makikita nyo sa Maclagonilla cornices, makikita nyo dyan sa screen yung FB ko, makikita nyo dyan. So PM lang kayo dyan para makita nyo yung mga ibang design ng mga ilaw. So ayan mga boss, so itong pin light na nilagay natin dito, tricolor yan, makikita nyo dyan. So may blue siya, nasan na yun? So ayan, may blue, white tsaka blue kasi yan mga boss. Tapos pwede rin maging white lang. So makikita nyo, nandiyan siya. So ganito rin dito sa cob light nya, ganun din mga boss. Tricolor siya, may blue tsaka white, tapos warm white yung nasa natin mga boss sa cob light. So ganito rin dito sa pin light, ganun din, tricolor din siya, white blue. So ayan mga boss. Okay. So ito yung bahay ni Sir Arnel Mackay mga boss. So shout out sa kanya at tayong napili niyang gumawa dito sa bahay niya. So maraming salamat sa kanya at nagtiwala po sa amin. Nagtiwala po siya sa amin. Okay. So
Punta tayo sa ano, banda rito mga boss. So mapapansin nyo rito, iba yung naka-alternate yung ginawa natin dito. May patusok siya dito, round yung ginawa natin dyan para maibagay siya rito sa round natin. So ang kulang pa rito mga boss, wala pa yung design natin dito. So makikita nyo dun sa screen, meron pa tayong nilagay dito na design para sa TV wall design. Makikita nyo dyan sa screen. So yun na lang ang wala dyan mga boss. So gagawin natin yun pagkatapos na matailisan itong flooring sir. So ano lang tayo, step by step lang tayo mga boss. Pagkatapos ng matapos nito sa taas, isusunod natin itong nasa baba, itong tiles. Tapos susunod natin yung mga kitchen cabinet, tapos sa cabinet sa mga kwarto. So yan mga boss, unti-unti lang mga boss. So sabi ni sir, ipon lang muna daw siya ng budget para dito sa bahay niya. Okay? So dito tayo punta sa banda rito mga boss. So babalikan na lang natin ito mga boss, yung mga ibang hindi natapos dito. Okay? So dito tayo sa kabilang mga boss, sa dining tayo pumunta. So sa dining, ganun din yung ginawa kong design dito, mapapansin niyo. Nakatusok doon, coblet din yan. So parang ganun din sa salas yung design natin dito. Tapos ganun din yung mga ilaw mga boss, tricolor din yan, yung cob light. Tapos dito sa pin light, tricolor din. Okay, so pati yung sa may bar, tricolor din yung nilagay natin na ilaw dyan. Tapos pati yung center light na yan, tricolor din yan mga boss. So itong drop light, binili ko lang yan sa Wilcon. Yan, so pati itong ceiling fan na to, GE, White Westinghouse pala ito. Binili ko rin sa Wilcon. So pati yon mga boss, binili ko rin yan. Inutusan na lang ako na bumili. So ako na nagpili niyan. So yung na to mga boss, na iba pala yung balikan uli natin ito mga boss. Iba't ibang kulay rin pala ito mga boss. Yan, makikita nyo dyan. Okay. Okay, so nag-iba rin yung kulay niya. Okay. Okay. So ayan boss. So balik tayo ulit sa kusina tsaka sa dining. So ayan mga boss. So dito, ginawa kong plot dito kasi may iyabang patay ritong mga cabinet. So may cabinet pa dyan, naka-plano na yan, nasa drawing ko na rin yan. Saka dito sa may bar, meron din nakabang dito na bar para sa bar counter natin. So unahin lang natin itong tiles bago itong mga cabinet na yan. So modular cabinet na lang siguro yung ilalagay natin dyan mga boss. So babalikan natin yan pag may go signal na si sir. Okay. Okay, punta tayo sa kwarto mga boss. Dito sa kwarto, okay, sa room 1, tricolor din itong mga boss. Daylight, warm white, tsaka white. So ganun din dito sa cob light, ganun din mga boss. Cob light, tsaka pin light, tsaka circular light. So tricolor din yan mga boss. Nung nilagay nating mga ilaw. Siyempre, may nilagay din tayong mga kornisa. So may tinda rin tayong ganyan mga boss. So ayan. So makitignan nyo na lang po dun sa Facebook na binigay ko kanina sa Mark Lagunilla Cornices. So dito tayo sa kabila, sa hallway. So yan boss, may yan din yung cornisang nilagay natin dyan. MCP yung model niyan. So tignan nyo na lang po dun sa FB natin, sa Mark Lagunilla Cornices. So dito naman sa kwarto, pares lang sila. So tricolor din yung nilagay natin dyan, mula sa pin light, tsaka sa cob light, tsaka sa circular light. So lahat ng mga ilaw na yan makikita nyo sa Mark Lagunilla Cornices. So tingnan nyo na lang doon mga boss. Okay. Okay, so yung cornisa pala nito mga boss, great yung itsura niya mga boss sa cornisang nilagay natin dyan. Okay. So dito sa kabilang kwarto, ganun din mga boss. Okay. So ganito rin sa kabilang kwarto. Okay, so tricolor din yan mga boss, daylight, warm white at white. So pare-pares lang sila ng design sa mga kwarto, room 1, room 2 at room 3. Ang naiba lang dito lang sa master bedroom.
So ang ginawa natin dito sa master bedroom, tricolor din siya na blue white ang nilagay natin dito. So yung cob light tricolor din yan, blue white tsaka warm white. Tapos dito blue white yung pin light natin dyan. So 6 watts yan mga boss. Tapos dito sa center light tricolor din yan mga boss. Okay, ito yung master bedroom ni sir. Okay, so yan po lahat yung kabuuan ng loob ng bahay ni sir mga boss. So yung mga CR hindi pa natin ipakita, so hindi pa kasi tapos yung ibang ano doon. So yung pero yung kisame niya okay naman na mga boss. Okay, so yan po yung project natin dito sa mga Tarong Pangasinan. Saka pala mga boss, maraming salamat nga pala kay Sir Arnel Mackay at sa pamilya niya dito sa Pilipinas. So kasi nung nag-start kami rito, nagbigay sila ng pato. Bali inulam ng mga kasama natin sa trabaho. So nagbibigay sila ng mga merienda rito, libreng merienda, tsaka ulam. So ngayon natapos namin itong itong bahay, nagkatay na naman po sila ng kambing. So punta natin mamaya yung mga boss. So maraming salamat po sa kanila at maganda sila. Nagkatay tayo ng kambing. So ayan mga boss. Okay, so may sasabihin lang pala ako mga boss. So siya nga pala mga boss, yung mga gusto magpagawa sa NCR, Cavite, malapit sa Metro Manila. So hindi pa kami makakapunta dyan. May bibigay na lang pa akong Facebook na pwede nyong kontakin, na pwedeng gumawa dyan sa inyo. Taga-Antipolo lang po siya pero nakakarating po siya dyan sa Cavite, Parañaque, basta NCR mga boss, at malapit dyan sa Manila. So makikita nyo sa screen yung FB page niya, yung FB niya, pwede nyo siyang kontakin. So nagtrabaho rin siya sa akin mga boss. Recommend ko po siya, recommend ko po siya sa inyo. Kasi nagtrabaho rin siya sa akin mga boss, bali bilas ko yan. Isang taon siya nagtrabaho sa akin, so pwede ko siyang i-recommenda sa inyo kung ceiling lang yung ipapagawa niyo mga boss. So kasi ceiling yung ginawa niya dito sa amin noon nung punta siya rito sa probinsya namin. Nag-training siya sa akin ng isang taon para lang sa ceiling. So ngayon nasa Antipolo siya, nangongontrata na rin. So pasyalan nyo na lang po yung Facebook niya, andyan po sa screen. So kontakin nyo na lang po siya mga boss, para yung mga hindi ko mapuntahan, mapupuntahan po niya. Okay, so meron din sa mga kornisa na gaya ng kornisa ko. Okay, so yan lang mga boss. So tingnan natin yung sa likod yung mga kasama natin doon. So bali andito pala si Batang Promdi, nasa labas po siya. Bali nagkita po kami rito kasi siya yung una naming naging project dito, yung bahay nila. Last 7 years na po yung bahay niya na ginawa namin. Siya yung unang ginawa namin ng dito, kisame. So pati ako noon nagtatrabaho pa, nagsisimula pa lang ako noon, nagtiwala na siya sa akin. So andito siya ngayon at bumisita sa akin. So matagal na nating kaibigan yan mga boss. So andyan po siya, si Batang Promdi, si Willers de Guzman. Okay, tingnan natin mga boss. Okay, so ayan, si Madam. Salamat po Madam. Si Aday. So meron na si Batang Promdi. Hello. Uy, nasaan na sila? Nasaan na sila sila sir? Sila Batang Promdi. Nag-vlog mo ta. Nag-vlog din daw si sir. Subscribe na po kayo kay sir. Ayan boss, so bali nagtakate po sila ng kambing mga boss. Ayan, so natapos na yung mga kasama natin. So papahinga na lang sila. So ang humawak palang project ito, humawak dito na project si Foreman Bal. So yan po yung humawak ng project natin. So bawat project natin mayroon humahawak.
So tingnan natin si ano, nasa si Batang Promdi. Si Vilas de Guzman. Wala. Nasaan na siya? Nawawala. Nawawala si Sir. Sir, asan ka na? Nawala si Sir. Hello Sir, ayan si ano, yung ginawa nating ano, kaibigan natin. Unang ano, ginawa natin kisame rito. So, kamusta Sir yung kisame mo Sir? Ayun po boss, ayan, sobrang tibay kasi pang ano, kailan ba nagawa yun? 2012. So ngayon po ay 2021 na. So nasa 11 years na po. Ay, 11 years pala mga boss, hindi pala 7 years. Oh, yan. 11 years yung kisame na namin doon na gawa po ni Boss Mac. Ayan po, napakatibay po at ano, hanggang ngayon ay parang bago pa rin tignan. Kasi syempre pagka Boss Mac ang gumawa, pulido po mga kabsat. So ayan. So ayan mga kakabsat. So subscribe na pa rin pala kayo mga boss kay Kabsat ano, Vilas de Guzman sa Batang From DTV na makikita nyo dyan sa screen yung YouTube channel niya. So mamaya siguro baka makasama tayo sa kanya sa mga adventure niya. Bukid Adventure po mga kabsat, live in the province po ang aming So, topic, mga content po mga kabsat. Oo, nakaka-relax yung mga video ni Sir. Okay. So mamayang konti, kain muna tayo Sir no? Apo, sige, salamat okay. So ayan mga boss. So mamaya boss, ituloy natin itong ano, video. So ayan mga boss, kain muna tayo ng kambing. Ito yung ano, Ilocano dishes na kambing. Ano ba din Oli? Sarap ba? Hindi na makaano si Badinoli oh. So salamat kay Sir ano, Arnel Mackay. So andito po tayo sa ano, sa bahay niya, sa kusina. So ayan yung ano, yung ginawa natin no. So kain muna tayo mga boss. So mamayang konti, shout out tayo. Okay, so kasama natin pala si ano, si Batang Promdi. Okay, sa yung mga kasama niyang Team Kolos. Ayan, so mga kakabsat, subscribe na kayo kay Batang Promdi. So mamaya baka makasali kami sa vlog niya. Oo. Sama tayo, Bad Dinori. Oo naman. Sige, mamayang gabi. Oo, mamayang gabi ka. Sige. Diba? Okay, so bahala na si Mrs. na maghintay. Okay, so mamaya ulit mga boss. Shoutout tayo. Okay, so yan na mga boss. So sana nagustuhan niyo yung ano natin, yung video natin. So sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay diyan para magkaroon kayo ng idea. So maraming salamat nga pala kay Arnel Mackay at kay Ma'am Perly de Guzman. So sila yung may-ari ng bahay na ginawa natin mga boss. So matagal-tagal din silang pumila. So yan mga boss, natapos na natin yung bahay nila. Maraming salamat sa tiwala at kami yung napili nila na gumawa ng bahay nila. So ingat po kayo dyan sir at ma'am. So yan na mga boss, shoutout muna tayo. So shoutout muna sa mga subscriber natin, sila Katoto TV at yung kay Art Blue Song, yung subscriber. Shoutout din kay Roland Quaton. Binabati niya yung mga kapwa installer, kasama namin installer. So shoutout din kay Mary Oyagat, new subscriber din po siya mga boss. At kay Ligaya Vlogs from Italy. So yan, ingat po kayo dyan sa Italy ma'am. So shoutout din kay Master Senses Pabolong, Pabolong, bali new subscriber din po siya. At kay Herbito Guillermo TV channel. So yan, subscriber din po siya mga boss. So shoutout din kay Richard Unay Sapang Mga Taram. So yan, taga Mga Taram po siya. Kay Richard Unay pala, kay Sir Richard Unay Mga Taram, Sapang Mga Taram. So sa project natin ito mga boss. So shoutout din kay Joshua Valdez. Si Joshua Valdez pala mga boss, nakita pala kami doon sa Tarlac sa Siesta, sa pinagbibilang ko ng materyales. So sayang nga hindi po kami nakapagpa-picture sa inyo. Sana nailagay sana natin dito sa sa vlog ko.
So marami pa namang pagkakataon sir. So ingat kayo dyan sir. Maraming salamat at nakilala nyo ako. So yan. So meron din tayong subscriber na bagong subscriber from Saudi Arabia na si Mixam OFW. Yan. So shoutout din kay Jose Trinidad. New subscriber din siya. At kay Langkeng Home Made Filipino Food from San Juan, Moncada, Tarlac. Mula kay Liam and Erica. Shoutout din kay Ronnie Macalanda from Urani, Bataan. So yan mga boss, yung mga nagpa-shoutout sa atin. So sana nakatulong itong video na to sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at sa mga gustong gumawa ng mga ganitong project. Okay? So ingat po tayo lagi mga boss. Maraming salamat po sa inyo at God bless.